It's purple. Para siyang talong. Ube halaya vibes. Hello everyone! It's me again, it's Nazy, and I'm back. So, ito yung hair ko right now. As you can see, it's still silver. Love ko pa rin naman yung silver hair ko, kaya lang, I want something new. I wanna dye my hair purple because I'm bored. So, I'm gonna show you guys what I'm gonna use. So, the hair dye that I'll be using, it's from Hybrid Colors. So, pinadala nito sa akin. And it's grade violet. I'm just gonna wing it. This is plant-based. So, it's very healthy for your hair. Hindi na kailangan ng peroxide. So, meron ako ditong tatlo. And so, itetest ko muna siya sa isang strand. And we'll see. So, ayan. Susuklayin ko muna siya. And then, hatiyan ko with my hair clips. And of course, gloves. Para hindi magmancha. Hatiin ko siya into 4 parts. Oh! Hi, baby! I believe 270 pesos to. So, very affordable lang. See! Chan! Hi, baby! Bango. This is how it looks. Shit, parang ang dark. I'm gonna wear some gloves. Bro. Ang dark. Ang dark. There's no going back. Gano'n katagal to iniiwan? I don't know. So, ito yung kulay niya. Isang strand for like 20 minutes. Ano lang. Ko ngayon, it's purple, violet, hindi ko alam, pero ito yung kinalabasan niya. Ito na yung after 4 washes na to. Yung tatlo is conditioner lang. Tapos yung ngayon, chinampo ko na siya. I am so happy with the results. Akala ko super dark niya, as in dark purple, dark violet. Para siyang talong. And I really like it. And yung pangalan ng shade niya is grade violet. So, nakadalawang ganito ko. Almost paubos na rin tong isa eh. Ayan o, marami pa siyang natira. Pero yung scent niya, amoy siyang cellophane. Para lang akong naglalagay ng conditioner. Ang medyo challenging lang is kailangan pantayin mo siya. Kaya yung ginawa ko, diba, ang tagal ko, parang piece by piece. Talagang ginaganon ko para pantay-pantay. So, yan, pantay naman siya. Hindi naman siya patchy. Mga 40 minutes ko siyang binabad. So, ganito siya dun sa silver hair ko. Ewan ko lang kung anong itsura niya kapag sa blonde. Kaya ako nag-purple para kapag nag-fade siya, ano pa rin siya, silver pa rin siya. So, ayan. Yan, very healthy siya. Kung ni-rinse off ko siya, rinse off lang. Walang kahit anong anything na pang-rinse. Talagang water lang hanggang sa parang clear na yung water. Kasi parang treatment lang din siya. Hindi malambot yung hair ko after. Tas bagsak lang siya. Very healthy yung mga direct dye. Mga plant-based na hair color. Less damaging siya. I highly recommend this one. I feel like na super sulit niya for its price. And nakadalawa ako, so parang 270 siya each. Naman siya. Hindi ko lang alam kung gaano siya magtatagal. Pero, ayun o, after 4 washes, ganyan pa rin siya eh. Pero napansin ko na parang nagkakaayan mo. Yung iba, naglalight siya. Yung iba, like dito sa ilayan o, sobrang dark compared sa taas. Ayan o. So, kailangan spread out mo evenly yung pag-shampoo and conditioner mo. So, dapat lahat madadaanan. Para pag nag-fade, pantay-pantay sila.
So, ayan, I am super happy with it. Is a look, ube halaya vibes. Hindi ako makapag-antay na pag-lighten to. I really love it. And meron din silang pinadalang hair tone, Tonic mask. Ayan. And then, yan, meron pa akong isang extrang ganito. And also, meron din silang binigay na witch hair mist. So, ano to, lavender oil, peppermint oil, rosemary, and argan oil. And meron din silang pinadalang witch hair serum. So, yan, pang pa-add ng shine. Pero kapag sa personal, tapos walang masyadong light, dark siyang tignan. Pero kapag ayan, nasa ilaw, sa araw, ganyan yung itsura. Mas lighter pa siya sa camera. Actually, mas lighter pa siya sa camera. Pero yan, ang ganda ng hair ko. I really love it. So, yeah. I think that's pretty much it. Medyo maikli lang tong video na to kasi nga, sobrang dali lang niya talaga ma-achieve. Pero, ayan, pag nagsawa naman ako, madali lang naman tanggalin yung mga plant-based or direct dye na hair. Yung hair care ko, ang dami nagtatanong sa hair care ko, pero ang tip ko lang is, huwag kayong mag-shampoo everyday. Kung hindi nyo matiis na hindi basain yung buhok nyo, conditioner everyday. Ganon. Tapos, mag-schedule lang kayo kung kailan kayong mag-shampoo. Kapag hindi naman ako naliligo, gumagamit ako ng dry shampoo. Tapos yung ginagamit ko is yung Dove dry shampoo. Actually, sobrang tamad ko sa hair care ko. Hindi ako nagsusuklay. Ganun ako katamad. I hope you guys enjoy watching this video. Thumbs up if you enjoyed it. Subscribe if you haven't already and join the hashtag #GucciFamilyMyGods, please. And I'll catch you guys again on my next one. Bye! Happy New Year!